mag-ano. Meron ako share sa'yo na battery na itong battery ko na ito, no? Kasi may napanood ako sa YouTube na nire-revive yung battery. So ito, ginaya ko siya. Meron naman akong charger dahil talagang nagkakarga ako ng battery. Ito sabi, pag tulo na ito, mga ilang patayin ulit para malinis lang yung dumi-dumi. Yun ang sabi sa napanood kong YouTube. Ilang sa kanila, mga 5 hours, pahinga, palamigin, linis, mga ilang. Madalit sabi, umabot na ako ng ilang linggo dito, tanggal kabit. Wala rin. Lang kwenta. Hindi siya mag-materialize na nabuhay. Nabubuhay siya, hanggang pangmahina lang siya na hanggang busina lang. Ngayon, pag kinabit mo na sa sasakyan, start mo yung starter. Pag tumamba ka ng isang kadit, okay. Pero pag pinatay mo, wala na, hindi ka na makakaulit. Patay na talaga. So, ito, may amperahe naman, ayan. So, say, nasa 10, 8 or 9. Ito, nasa, nasa 12 volts siya. So, kasi itong charger ko nito, hindi mo siya ma-charge kasi pag nagsisignal na ibig sabihin na indication na patay na yung baterya mo. Meron siyang detect ng patay na yung battery. Pero pag ginamitan mo ng tester, tanggalin ko na ito sarado na natin ito muna. Ginamitan siya natin ng tester, nakakaano siya ng 12 volts. Ito ba yan? Kita mata. Ang aking tester. Kaya kita naman pala eh. Tatabunan ko dito. Yan. Gusto ko rin mabasa. Yan. 13.29. Okay naman ang voltahe, no? Ngayon, naman sa inyo itong actual na busina. Okay, maganda. Tingnan natin dito sa tester na ito. Ito yung talagang pan-test ko pag bumaksak-baksak. Yan, nasa good siya. Biglang pupunta sa pula. Yan, pula siya. Dapat dito lang siya, hindi siya mag-ano. Kaya dito sa bandang wick. Yan, pumupunta sa bad. Kita ba? Kita. Yun, sa bad siya. So, na-revive ng konti. Pero, hindi pang malakasan. Hanggang sa ano lang siya kasi hindi naman sira yung alternator ko. Dahil may baterya na akong ginagamit sa truck ko. Wala naman normal naman yung takbo ko doon, tsaka pag nilagay ko to, pinalit ko ulit yung battery, baksak talaga.
ang lakas-lakas ng busina, pero pag in-start mo, isang ano mo lang sa starter, wala na, hindi mo na mauulit. So, wala, hanggang doon na lang, hindi natin ma-revive. Ilang, mga 1 week ko lang kinacharge hanggang, sabi pagkulo, pahinga, kulo, pahinga, kulo, sige, hanggang malinis. Yung dumi ng wala. Kasi niya, nabagay, nakabili na ako ng battery. Sinalo ko lang kasi pang reserva. At saka medyo mahal itong battery ng ganito yan. So guys, ganyan na lang muna ang share ko. Talagang wala na, hindi na kayang buhayin ng patay eh. Thank you for watching and subscribe and hit the notification bell for your update. Thank you.